Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ten iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Jaime na Napoluan, sorpresa. Dear Manong Nemi, mariknak ti bannog ko Manong Nemi, adu nga mintikit ingkam kamakam ko nga peppers iti opisina. Yun ang makasang pedak dito balay Manong Nemi, nag-commutak, nagulungan ak ti jeep, sak nag-tricycle. Dati-dati mo ten, Manong Nemi, nga saan nga sumabsabat, ti asawa. Medyo naladawak, tadabasit overtime ko, Manong. Datangatat ka po na, no, api nga saan nga sumabat ti asawa, tabisi iso na ti kusina. Siyempre kak, Manong Nemi, kahit natatngak, digiti talong anak ko, nga nagsasango iti lamisaan iti salas madamat assignment da. Da ako na nako, ay papa, papa. May naman nagmano kanyak mano. O, kumusta kayo? Ya, madamat assignment ni papa. Tulungan di kita di ma. Sikat inauna. Kahit siyempre nalapsamon, nalpas mo di kita assignment da. Uwan papa, may maong yo. Ito ti kusina. Sige, ano bang kutanunan ni mamang iti kusina? Dakon. Minsan ang guni. Nakabisuot. Nakatamat ang problema na reto na yan. Paano kitilikod na Manong Nemi narakop ko. Sa ako'y nagkandi. Til-til na. Ligawan. Sabi di kasi mamat. Kaya bakit naman ang busy ah? Kapag naladaw ka. Enjoy nyo overtime ko. Overtime without pay? At ang kami kamakam ko eh. Ombe soldom? Umpet pa kinsenas. Ano doon may? Nato man? Karne? Agsapol kang tumalak karne? Aga. Nilok mo. Kat karne si ardadata nga karne. Sumunta kayo digidan nakta. Natengawan. Nagpagbalitag ko sa luyo. Pisut maala dit arumayan. May pa kumano, ikam ti paryana. Suka am ta parya. Nakapapait. Sululat ang nga ako sa luyot. Hindi at adong ngumad bawang na. Naghinapay bawang. Amin magatgatang. Natalang sa luyot. Kain bulong ti marunggay. Langaw ti kamutig. Nagsanay ka. Hawan? Makoma ti kasting abiyak. Pasensya ka na. Gagangamit lang ang mga opisina at asawam. Nagyaman tayo di ata, dabalay tayo. Balay. Kalapaw ko na. Nakapuot ka't kalapaw ng sementadon. Sabi ko mamad napalitadaanan. Napalitadaan matintutunan ka.
Nabintahan pa nito itiruar nga ron. Kaslasa nga balay, no, kita. Ako pa ganas nga gamulat ti maseta sa tang. Raya ma, tun ka ano tumasenso ti bihag. Di mat kumatot sweldo. Overtime ka. Di na ka mat sweldo. Kasapulan lang ti panagtipid tayo. Tipid. Kakasi tayo mang barbari kasi. Awa na ka doon masapsamol na kita nagtangag basa. Tunok ko na danton high school di inauna. Nakadakal tuwan ng magastusan. Di na pa namin palubusan. Palubusan ka. Di na pa nagtrabaho Ano ko mga trabaho? Kumpormenta na nga ron. Nakaasawa kami high school graduate. Napiyaking ka at nag-breador ka at college. No, Jack yung karigatan na. Sigurado nga, naririgat man pa nagbiyak tayo. Wala ta sinikugan, nakbad kami hindi paspasa ka pa ilang. Yung Jack mo pinaigawid. Nasikugan ka nagpaso, inyawid ka sa Jabalay. Sadya ka nga nagnaad, kadwa mong anak tangay na una. Sa ako yung tuloy nagbasa, nakaradwarak, mga bisina ak. Yung karigatan ta rin dante kasto nga balay. Balay. Hawang pa yung nga rin appliances. Adam at TV nga pagbuyan na kinuping. TV lang. Nagrigat taglawa. Isla mo lang magbaga nga kasabulam ti washing machine. Diyo pa namugin ka. Mapanak pa yung makire-rep dito karuba. Kababayin pa. Ay, apo. Tun ka ano ayat. Esenso ti biyag. Ananos lang. Adan tumadla na kita. Intun ka ano ay. Dito ta ngumingina at kuryente. Ngumingina nagmagat-gatang. Umadadong umadado di kita paggastusan. Sakit samad nga rin umato ti sweldo. Mga sinapo Diyos. Tinaskan ka saan tagsakit. In case ka rin agsakit, timay sa kana tayo. Uno sikat agsakit. Di man naman nayunan, kwarta di bangko. Nagpatinggan sa amin na 3,000. Nayunan tayo ito Pangalang ordinayom mo. Baam nagtayak ti huweteng. Sulabi. Kaya nagsukat nga rin. Mapagsun to. Nalugnang doon ito yun. Mangantay ito. Anusan tayo manin ang tagsida? Ikaw na ba't pagkunam karnemat sa ada pala pinakbad nga sa luyot? Okay na yan. Mapasok tayo laki di. O ang problema. Manong naiminsak mat kidi mapabalaw ti asawak siyempre. Kaya't natin makontento. Kasapulan ba't nga peso ngamin? Diba isa nga pagtengan, masapol nga daref na, tap na maminsan lang nga mapan makichenta, no kasta nga sweldo, katangin na amin itan. Yung samad nga na imas ti karne, no, ikan, no, napaod nga anda itirep. Ngayon masapulan man. Sa dagiti anak ko, manong nemi, agsapul dat nalamiis nga danum. Dada mapandumat gatang ti ice, kadagiti aglako ti ice. Manag-soft drinks na ba yung ba't nga ron? Kaya magkadakwada nga saan ka nag-soft drinks. Dapat saan nga makatulong ti soft drinks kadakwada. Uy, siyak, manong. Saan nag-soft drinks? Ito lang manginaanak ng mga dawak sa jaya. Asidag ti obisina mi, kakarinderya. Nangina pa'y patiin na po yan, kada nata. Sambat nga rin nga mabaling nga mga obisina akit, di gulang tisida. Kasapulan mo ito, wasing-wasing, tapos saan unay marigatan di asawa kag laba. Kaya nadumot ngamin manong naimi, di kiti karubang apalan na. Mangmangin kumidno ka manong naimi, makikaruba di asawa. Taas idag madlat karuba. Ay, dagita manong naimi, apalan ti asawa. Kaya itong asahan, anong naimi, malpas kami nga mangan, mapamatin maturog di kita anak mi, at takang matin iti asawa, kinisilad mi.
Gagangamit lahat tamat ang kumawilak, ngumarako pa. Di ka man? Di ka mailiw? Mm. Kapag mapampanunot na kita. Pagpindasan na kita, nagpalay kita kon. Tano saan ko maamangan, no? 5 ko makauna, inom ko maitantan naktak. Gusto di ko na, di ba? Talulain. Doa ko ba ko mapakid di ako. Mga sinapo Diyos, sumayat tumila tibiyak tayo. Magabrutak sa. Tama pa panunot mo. Abay, nagadutat ka rubang adadate abroad. Kita asensuda. Sino ko ma? Ni, di mo ngamin amukit nga iwaras di pa nagkitam, Jaime. Ano ka marawaras di pa nagkita ka? Ngayon siya, no kasta nga awanin to obrak dito balay. At dakat opisina, at eskwela na gitumping. Gagang nga madlang nga makikaruba. Data ngamin kahit, saan ka ngamin makikaruba at saan ka makakita at apalam. Ang nga dagas ti umapal. Ang nga dagas ti agkalikagom no anyaman ti awan kat pataudem. Anangat mabalin tayo. At napamuspusan no kayat mo. Ngayon saan mo kaya? Or ramidem. Bayam. Baam ti pamuspusan ta. Amamang pahibagbagam tigas ta. Saan mo nga namin pinsan nga imbaga kayong pasagid ko kadagita ng kasapulan. Amamang pay. Kaya orayang ang sorpresaan ka. Sorpresa. Ay, di bakit napadatao nga saan nga pa nagsiyaping. Kasabulang pito ang rawatin nga paro na kitubing. Siya, manun sa ang tawanin nga saan ka nagsibro. At ako mo't papapanak. Maturog na natin. Nagkararag kan. Tiyak mo na mukhang ka. Sikan sa tampa nagkararag. Di na ako namin inuray. Sige nga rin. Nagkararagbit. Nagbarinto mga kitisuli ti silad mi ti asawak manong. Kadawan sa bali, kakinit daw ko kinapo Diyos. Imunangin na panagpakawan. Nuan yaman, aramidak, nga babak ka nagkurkurangak nga nagmalmalam. Sa kanagyaman, ti panang trabay na kada kami sang kapamilya, iti nagmalmalam. Sa ako kinidaw manunemi Diyos, nga sabi ko nga, tada kami ti pamilyak, kat makariing kami itong bigat nga si salunat. Kanuan yaman, di kiti pagkurkurangan, ken kasapulan mi, ipay ko man po Diyos. Saan ko mga tultuloy ti panagbismisuot ti asawa. Nuan niya ko matanda, makontento ko ma. Agan anos ko ma. Agpasumit ka di, nga talaga kasapulan di kita. Lord, no mampay-sampay lang adimteng. Sabi ko ma, tudumitig to. Iti importante yung unay kat sana kami nga baybayan, iadayo da kam ti disgrasya, iadayo da kam ti sakit, nasalon at kam kumangag tanayon. Amen. Kabigatan na manunemi, gabotan da bagante nga pagbalunan. Insaganak, kabalo na ko na. Nideta, Jaime. Naisaganak ko ti balon di kitubing. Abay, agbalo na kumet. Abay, agbalbalon di kita ka-opisina am. Ana, patasak na agbalon. Dadakan to dilawan. Anong oras siya dam? Sida ka na ta, prinitong ikan. Nadamatid da. Sut sida. Sak mga talong kamatis. Mayatin. Sa asin.
No, opisina nga balon. Kaya man ano? Alam, bahala ka. Ken, mani po dita. Jack tag merienda. Na? Di ba, the break time yung alas 10, ken alas 3, para nagmimerienda tayo. Sunod ko na, i-jack ko tagmerienda. Ano plano? Agurnong ka? Agininot. Napilangan sa nga maksay ti sweldo. Sige. Padasik ti agurnong. Imbes nga mapanak mag-restaurant, mapanitikan ti ng merienda. No matagastusak. No mawaling gumagit magnakbay. Saan nang agkumkumyot. Di ka umapal ngamin or motorsiklo la ko ma. Sikan sapay lahat mga opisina ng aunlukan na. Uno imutang ti bagim. Okay, mat dita mabalimot ti maban ang installment. Ang baka reklamo ka manin no binulan nga da maksa iti sweldo. Wanam nung kung kwenta Jaime, di mapagpletem, ken di pagtinag mo, mapamit lang. Sa bagay, no awan motor ko, awan lugang ko, sana ka nabalog. Ang mga nagmotor si Aklo, at ang motorsiklo ko no, second hand lang nga, fruit sige, baka nabaluga. So, labing bitas lang yung tag-commute. Ato tinan sa daaw kanyak manong nemi ininsar din ko tinagmerienda. Ini, tasana ka sumursurot ka naginik pisinaak numapandag lunch. Mamati ag tumisina manong nemi ka dito itong aloktakon ti balon ko. Nandiyan. Prinito nga ikan manong nemi at talong nga kamatis nga ikat ti asin na apo. Makabsugmet kayam. Sarang merienda. Ay nga manong nemi nga kinasaritak ti panakakaherami. Dito nga tang bonus? Aman, medyo bonus. Mabalintag balay. Kapag balay ka. At ako banahin to the bonus ko. Kahit ko mga surpresahan siya asawak. Ano tigatang maggatangam nga para kang kuwana? Jaime? Kumatangak ti washing machine. Okay. Data medyo bonus mo, mabali na yun. Nga ialap di ba, washing machine. Rep kumapay. Di mo pagkikidan na. At ako inayon ko karet ko. Ornong ko. Sumad lagayong nga saan ka nagmimirienda kasi nagbalbalong ka pa yan na takayad mo nga ada yung ornungan. Mayat madgayan Sanak mo nagsakit no tsaka agmerienda. Kaya mas malatapan nangang ko rin no. Agbalo na kaliban. Ngayon na po'y sa prito nga ikan sa ako isa-usaw ito talo nga kamatis kaya daasin na mayatin. Edi naalak ti bonus kun manong nemi napanak iti pagdagalakuan iti washing machine. Kita ak manong nemi. Dito yun. Mayat na ito yun. Okay na ito yun. Kompleto mat. At dryer na. Okay na ito yun. Babalin nyo ka din ako, i-deliver nga dagos. Ay, intun bigatin, sir. Naladaw na kantos nga malim. Bayadan nyo lang tanta, ito yung address, complete address. I-deliver mo intun bigat. Sige. Kinunak manong nemi, kat binayadak, sak nagawi din. Naladaw ka manin. Ano din magasak, bakit? Ito man dagdagasam mo, nadagdagasam. Puskas to lang ako tirikrigat. At apay na dagdagasam. Ada di magasak nga importante
Saan nga babae nga dati panunot mo? Putat mas dawak. Ngayon nga tatakal ti sweldo. Sa ko mga kutsem. Baka marami mo nga tama tagbabae niya. Pag kunamay. Tiyo, karuba nga tama na yan. Nabang nga tama na nakimaritesen so doon madamdamag mo. Makadamag ka ron ng daklat at doon nagtibalay. Sino tanda ko na? Hindi siya. Asawa ni Los. Ni Freddy. Hoy. Diba? Napindas ti trabaho na. Napindas ti balay na. At alukan na. Hindi siya. Nakita. Bakit na? Ni Los. Ang naka-antim para, naka-antyos ka, naka-sunglasses ka, nakatilinong ko na. Hindi ko kita na si Batanak ni. Nablakayan. Plinakayan ni Freddy ni Los. Tapay. Kasi siyempre, nagadamat madamdamag, nagtetext ka, may bagbaga ka, at no chicks nila kayo na, kasi sinalangad naman. Di mat aminin nila kayo na, di ko, bimarat apadan, tinungpanan, dinanugnan. Kasi baka samot ng pepeso, ang pepeso. Dahil langalanganan. Ito may dito pagpintasan nata, gagangay ka lang empleyado, gawanlukan mo. Siguro, nanda ko baka sikat na kalalisto nga, chicks. Bakit? Ore nga tamat no, napintas ti sweldo. Ore nga tamat no, natay adakotsek. Ore nga tamat no, naguguha po ako kumapay, kung tikas lang nga kita. Saan kung to marami data? Kung namblat tamat tagdang-dangig ka. Aman, saan kung to marami? Kasta't kinapudnukin ka. Nasyata no kasta. Apay, at pa nagduhatong kanya. Humat kidi Ngayon na siya at matlao kidi ko nakidi. Ay, Mildred. Awan ti bagdanagam. Saan nakakaskari na do mga lalaki dita? Mapne ka kunti anda kanya. Makontento akon ken ka. May kumapay ada usarik nga, ada gatan ko to usarik nga, ada nga magpapintas kanya. Ngayon kinaman tilangak. Susako. Katsa, agsagsagisa ka mo na. Kaya na kami pinas tilangam. Natural pintas. Ken banglo. Sabon nga pagdigos mo, kanabanglo mo, di na maglukan. Damat sa lotion mo na tuma. Da. Lotion akbat. Sila ita. Apa ita? Kadigdigos mo. Kadigdigos ko ita, magdadyak pa nakaluto. Gakit tulungan di kita anak ta. Baka kit no handa ang muti assignment da. Nagreklamo na ko man na. Nagpatulong na ko man na. Nataon na iti pagyamyaman ta kada kita anak ta. Ta makapagtitinulong da. Nang naroon dya inauna, tulungan na di kita kapsat na kada assignment na. Kabigatan naman nung name amok ngo may dan i-deliver na di washing machine. Masurpresan to tamat ni bakit ko Anong to nga tatlangan na ito no? Uy, deliver na di washing machine. Aglagto-lagto nga tatragsak na. Ikarigatak manong name Nga tinagurnong, inayon ko ka rin sangkabasit nga bidjir bonus ko. Ken, at amadlat tayo walawalit ko narigat mat no. Dawatek amin kinibakad ko, iti allowance ko nga pagplete. Iti subang palitak, banong name iti kamalman na, iti anak ko, iti simbabat kanya. Pang, adawasing masinta yun. Kaya una anak ko tapos sa nga marigatan ni mamang yung aglaba. Mas lasambat na naragsak ng mama. Hanga naragsak. Kunay. Uwan. Kaslaman la isulaso. Mapamlata. Mapana ka magkidikitayan na ko na. At dagon, Mildred. Katuan Ana. Awan ti may tayo deliver.
Ada. Kahit, Phew, na, apay met. Kimatang kapay lang met. Dahil pay lati klase na. Okay mata. Okay met. Ada met dryer na, di ba? Tsak pa kahit kolor na. Kadaanan. Di ko man intend na gatang mo, tapos ako man na pa nagpili. Kumatang ka lang, kasi man na palangana. Napindas mo na. Napindas aparakan ka. Kumatang ka lang din. Di mo ko maintend kanya kami, di kwarta siya na pa nagpili. Kahit ka nga rin ng surpresa, na surpresa, kumanti kasi klase ng washing machine. Pasensya ka na. Kumatang ka lang, kasi siya pati klase na. Kahit mabalin mo ta. Huwain mabalin. Hindi kumawat kayat kong klase ang mga nudyak kabaylan. Ay, kaya natin kumawat na pimpita sa kulor Puraw, alis to agrugit. At damat sabsaling nga kulor, di ba? Puraw, purity. Basta tsak krusonada. Kahit nang sawansahan ka ng sorpresa. Di ka mapatpatangan. Kastakan sa amin hang makonkontento. Ano nga makonkontento? Ano nga makonkontento? O, ba't pa kakontento ka? Ito ba yung nakaipinis ko at ibala yung mga palitadaan ko mamit na ruwar. Kaya mapintaan ko mamit. At ako mamit ahalad tayo. Tapos nadagasta kita sadang asasakin di kita mula tayo di ta hardin. Kada mulak nga nateng. Kaya wala yung latamot Sa manakaskari na nga matungpal amin. Agabruda ko na kami, timot kami kayat. Mildred, ori ka sa nutrigat basta adda tayo. Adda tayo amin. Adda ko nga mga papalam kita at abroad. Napiya kumamot amin nga nag-abroad kita napintas ti biyag na. Adda kita abroad nga manu nga tawin da o pa asenso da laman. Una, tatidapat among wasanan ti kwartada. Dada nga rod. Kasi nung nag-abroad ka, kahit may awanak, nag-chiksak, kahit mo. Hanggang sa arami di ka duma. Uno siyak taga-abroad. Kalbasan na kahit aglalaki ka, kahit mo. Uri ka sa nung trigat, basta nornos tayo. Makontento ka tigas ito ng biyagan. Unay ka ba't eh? Amok, masurpresa ka. Yung siyak bagay, ti masurpresa. Tasang ka man na makontento. Yung rumbeng ko, magagyaman ka. Nunad tumamanong naimik at makadismaya. Inaarte mabalin na. Mistake ko na iya, saan ko mga napanagpili. Kahit ngorot ng surpresahin. Baya malasur surpresahin. Kinukunak tidakam ko man. Ngayon bes ko nagpa-dispensar. Sorry nukas diyaman ti ko Unan ako man. Bes ko nagkiyaman. Saan nga manigatang naglaba. Nagsibot at ang din washing machine. Saan nga gilgil. Aw mati ado nga narugit nga arwatan pi. Tadi kiti anak ko manunemi kita. No mapandagay ayam amudamat nga kiren di kita arwatan da. Takas na iti naibilin ka na kuha da. Saan da nga grugrugi. Kit narigat taglaba. Kit kasama tararami da na kita anak mi. No mapandama ki ayam. Narigat ka na kuha da't matapukan. Dati na kayat nga marugtan ti arwatan da nga. Sa anak ba't nga karpintero ano mason. Tapos narugit ko mat karwate nga trabaho. Anong naimi, intultuloy ko mat lakid di ate nagbalbalo na ta naging inot kung saan nga nagminimirianda. Kaduwag latan ti mga antibigat. Manong naimi. Sana kas iding umanayin ta kape ken na pandisal. Mga anak tin na po, sidak tin natin.
Iti rin minsan manong nemi nga nagawid ak dito balay at darati ipag ko. Masimarong karmano nga adjen ni Mildred nga wampay asawa na. Oy, manong, ang daak. Ay, nasayat ay ipag. Tanda ka. Ano talaga mo tayo? Ala, ni Manong. Hayme. Hilda. Mamanuopan kami nga. May gilogaryo eh. So nga, sikat adyan na tayo. Siya, sa adda pa lalaki, bunso. Duat manungin ni Manang. Nga duwa nga lalaki. At daming pamilyada nga talo. Siya sa ampay. Sabi nga, di ka kasawa? Ubigang ka pa, Manong. Ano to mo niya? 28. Oh, ubing pala to 28. Sinapsapam ngamin ka, tinangsikog kinimanang idi. Imbag tayo tuloy mo na tatagbasa. So nga, mga obisyon na kaita. Ay, nagpintas na jay. Ginatang mo nga, in sorpresa mong kano kinimanang. Ni jay, jawasi masin. In sorpresa nagpeso ang samat nga na sorpresa. Siyak din na sorpresa. Kapay man. Di nakano kayat yung kolor na. Puraw, nagmayat. Sa napimpinas ka nung umakatik-klase na. Napimpinas mo na diya. Pag ko na, siyak man taglaba ko na, tepel na mabigat. Paano mo ito sumang peta. Siyak na naglama at nagpintas. Namsa nga mo manang mo ito makapresyar. Nagluksawak nga ron. Tamok na sorpresa. Yung summit. Pasensya ka na, timanang ko. Manong Jaime. Talaga ka sa ugali na ita. Apita lang ang mamaya. Madmadlo ko din. Ang kimaro ita. Taim madumad namin di kiti apapalan na. Medyo pa ito may sa ugali na. Naapal. Sa bagay, adamat pagpitnasa naman ng namum ti umapal. Tano umapal ka, pataudon mo, tapno adakin ka. Hindi lang ako ti problema eh. Awamat nga rin mabalin. Baga, tataltalo lang nga rin ti ko, anak yo, ano ko mga rin na saan nga nagpaligit ni Manang Mildred. No muna ka, nababatpatong nakas kanyak. Sapay, no nabatpatong na ano ka, paghanakan. Yung mga nagpaligit. Apay nga rin nga takda kayo, mano kayo, 5 kayo mat. Dupan nagpangganakan ko maninanang yo. Hana? Apay gabutalim-5 hang pangganakan na yun. Kaya nagpaligid mat aninanang idi. Tano saan ko ma, amang ano sa nga tusen, akam ko ma. Napiyapay manong name iti ipag ko, taam na tagapresyar. Nagpintas ko na. Taam na pa inusar nan, pinadas nan. Kat siyempre, napintas ko na. Ngem di asawak manong name jakpay na ibaga, jakpay na ngag kuha na nga napintas. Mayat. Basta madi ko na nalatan. Madi dya klase na. Madi dya kolor na. Idilita nga aldaw manunimi nga kaadda ni ipag ko nga luz. May kaduan nga aldaw na manunimi. Sabado, saan nakasimrek na ito opisina. Agrubrubuat da. Paano nyo? Ay, kuyugak man los nga. Mapanag ka, ag-shopping. Marbaring no, shoppingan na. Kaya shoppingan na dikit anak ta. Sige, di mo kayat? Di umay? Ay, naskan pa yung shoppingan na. Kaya anak nyo lang na. Abay na trabaho ni ading mo eh. Kaya nagkapo di Hong Kong. Kasta, nabiyabay kang kuha na ah. Tanakadalo na sa di Hong Kong, kahit awang pa asawa na, di ka ato ornong na. Nag-asit ka di tilalakin to, agbaling asawa na ah. Barbarang ah. Nung makapili ti saan nga mamartag. Ngam di boyfriend na mamartag. Kasta, hoy. Ito na karubot dan manong nemi
apresyaren ni Mildred ti pintas ti arwatan ti kapsat na. Wow! Nagpintas na ti arwatan ma. Luz, ni manang met. Nalakalang da ito. Ginataga po di Hong Kong nila. Ganun lang ka. Adakas to yung klase na kita yan ta ukay-ukay. Tamam di kita ukay-ukay kit nagapot abroad di kita. Di kita santa nga masapsapol nga arwatan yan. Tibas kayo basura na kita. Alam di kita agning-digo sa ti ukay-ukay. Basta, adot ka kasto yan ta ukay-ukay. Padasan to papansapol tayo sa pulan na kasto. Sige din. Tayo ka din. Boys, guys, doon. Nanti. Katagan na kami, Wayne. No problem. Sige manong, di ka umay? Kaanin? Dito ay klatabalayin. Ada asikaswag dito sa likod. Ba manong, sa pulang kan tulat tamat para kang ka. Sarabong kanya. Gatangan kan to. Naragsak na kita anak ko manong nimi idi sumangpit da. Kaya sa oras pa nagyamyaman takin ni Antina. Kaya oras pa iti asawak manong nimi naragsak na pagustuhan. Wen manong, iti umasidagmet ni Los Kanyak. Manong, eto yun. Wow! Apay wow ko na, di mo pa linuktan. Nadya lang yung panangtad mo kanyak, panangiragalo mo na ating ko. Wow ko na akon. Mamanuwat mo mahot regalo. Ori birthday ko, mawawat ko regalo. Ori Christmas awan. Nung medyo opisina, nagrinagalo kam sa jay, saan ba't nga rawatan na ta? Di damat amo no anat size ti. Lokata mo na. Sige. Wow. Wow na wow, ha? Jogging pants. One. Awan sat jogging pants mo. Tadyak mo kami nag-jogging. Nag-jogging ka man, no? Di kan sama naglinglingat. Mamata. Naglingat ako rin, no, dakto pisina. Ngayon na pimabinas, no, ag-exercise ka. Painat matlam mo kanya kaya? Gugwapo ka man rin, no, exercise ka. Kaya no, damit to, abs na mag-game. Pagyaman na close. Thank you. Napintas. Uri jogging pants lang, napintasan. Kauna. Kat nag-jogging nga. Kang kalayo na sikat malagip ko. Lani manong. Pangag na kalimanang baka kimon. Apetagis na malaglagip ka. Siyempre na ada marigalo kay kakisut usarem. Malaglagip mo na jay. Nangiregalo, di ba? Sa bagay. Masansud ko na di ko na ni manang mo. Ada boyfriend mo, di ba? Dan. Ngayon apay mamartek ka, no? Dati ngarti ka po na, no? Apay nga. Kasla dyan kayo tibak asawa kong kuwanan. Tapay. Di na maikat division na eh. Kaya duman nga rin di kita madamdamag kwenta nga ka. Gabot na mamartek ta asawa da. Agbalin nga butter wife. Kaya dyan kayo tikas di manong. Kahit ko lang ti magrelasyon at asawa nang mag-asawa at mamarte. Ano ko na mag-asawa at mag-relasyon at asawa na nadungo ka nung kahit at asawa na napakirelasyon na. Luko ka sa mga araramitin na tatin ko. Anong arti kahit ko. Dati awan asawa nang ikasarnak nga dabisyo na sanak to pagbalinan nga ako pansing bag. Wano ti makirelasyon da asawa na nga nadungo. Nanganoon natin medyo nataingan. Nadungo ka no ka dikit lakay nga karelasyon. So, ibagbagang. Nagsayang tapintas mo. Nagbaling ka lang nga other woman. Mo araramin na natadin ko. Virgin ka pa eh? Uy, na pa eh? Alam ni Manong. Makalawas manong nemi nga adda ni Luz iti sidong mi.
Kaditi may isang aldaw manon nemi sinapak ti rimuar ti bisina. Napahanak manong nemi ti mul, igatahak man di asawa kiti. Apapalad ng arawaten ni Luz. Naunag tinakim ko manong nemi. Blouse. Amok mati size na manong. Napahanak di department store, manong nemi. Kata, yes sir. Ano't napintas nga iregalo iti asawa? Ag birthday ka di sir? Hangag birthday. Awan okasyon ngam kahit kung regaluan. Depende Anat kahit mga tangan palda, pantalon, bra, panty, blouse ko ma. Dati manang Dati sir. Wine. So dato Kaya lang medyo nangina. Mano, kasi makita mo ta price tag na 1.7. Takaw. Nangina sa unay. Wanang no regalo manong, sir. No nangina. Apo kat tamaragsakan jay regaluam. Tag narunod kit misis mo. Awan na tawar na. Damit. No ba masag ko mabalin ngam gapat ha. Mano kat kwartam dito ang sagsaganam, sir. Mabalin ti 1.5. Okay na. Peso? Manong nemi pinabungon ko. Taora ang agpag-birthday ti asawa pinabungon ko. Kadi sumang petak. Indiretsok yan ko Mildred, honey. At sorpresa kang ka. Dito yun. Pa-birthday ko ka di. Abay no, sa lamang regaluan ti patpatigayan no, birthday na, no Christmas. Awat mo na. Inawat na. Indisuna. Katalok na mo na. Gurang dobrak. Higit obing. Dadat talikod. Nilos. Kaluwadat ni Antida. Dito sumurek nilos manong nemi ti kusina. At agagay na manong. Oy, anda na ito Gift? Amat ang birthday ni Manang Sala nga kitag birthday ti maregaluan, di ba? Iregalo kinimanang mo. Nag-urno mo nga. Urnong ko tinira, gatang ko idireta. Ilok tama na manang. Hindi ka kada magagaling makakita. Sagot kayong kanimanong. Madamdama. Alak, ilok tamon Ni manang man. Bam sa ako di mang ituloy to, Bram. Na, ituloy ko tulok tamon. Linoktan naman ang Nemi. Hindi makita na. Wow! Nilos manong Nemi tinagwaw. Allah! Nagpintas manang. Binirding na. Binirday na. Bagay kayong ka, Tsak kahit na kolor na. Ano? Alam ni manang. May bagay kayong katanapudaw ka. Nagpintas na Mano bayad na natin, manong? Nanginay. Kaya naman, at ito tagnan to? 1.7. 1.5 lang, natawarak. Ana? 1.5? Dito nga klase? Hindi mo pala intad kanyag dya kwarta sakto baka na kumanang pag-imbatang. Alam manang, nagpintas si Tela na Uri na pintas si Tela na mati kahit ito color na. Allah, may bagay kang ka Manong Nemi, siyak man yung tinasorpresa. Imbes ko nga ti asawa. Tanilikodak da kita agkabsat manong Nemi, nga da sakit tinakam ko nga napanti kwarto agsukat. Medyo mangmangay ko manong Nemi ti saritahan da kita agkabsat. Hala ni manang. Amam da jay arwatek nga kwa? Nga apalam? Nga ginahanan ko di Hong Kong. Balor na lain dito
Kit 300. Aging gana ti 500. Nang narunan no ukay-ukay ti pangalamon. Kaya pala ko mga orda pandita ukay-ukay. Yung tinapata ginatang data ti 1.5. Napya kumamat na napintas na kolor na. Alam manang, di mo ka dinadlaw nga nagsakit tinagam ni Manong at malikod. Ni Manang, di na amo taga-presyar. Sus! Di na bigbitas dyan bagak. Nintad na lang kumadya 1.5 nan. Kasak na pa gimatang. Di na kaalang kumadori sa nga pulo. Ori kumabat na laka basta ko kurso na kolor na. Ngem oray pa manang, di sila pa nang regalo na kan. Magusto mo naman saan di regalo. Di regalo, the word regalo. Nga oray awan okasyon. Rumbeng o nang agyamang ka ng apresyarem. Kas lakay kay kung sa pagdin nga bagang nga, di ko mapay lang amin nilus, tinasawak. Amo nag-apresyar. Amo na tagyaman. Kailan ko nakitinagam ko manong nemi. Hindi makasukatak, krimuarak, nagpamyanan na. Yaman namon, naknakang ko. Haba nakidigim matang, iti gin. Kadga po manong nemi tada, agiinom, iti sikikan ti Changi. Ay, parang Jaime, itamang pa lang nakigim ka ti gin. Alangan mo kung magsangwak ka na kayo, nga awan ti i-share ko. Ay, inuman dito eh. Kawa na. Isunod din Marta. Nay, alagat ng shot ka nga rin na. Ano tapulutan na yan? Kasi di dati, at ay dilis nga naluto, babae ti panang bungon mo ti newspaper. Sa pati style kahit. Dilis, makalagat ti newspaper, bungon ng puuram. no maibos na di newspaper rin, mabalinin. Ito rin no saan yung lutlutuan na basta lagi di mabalin madlatak. Nawan ang namimas madlan, medyo sinita maikat na kita kaya kuha ng bakteryan. Mahay manong name ni Eileen nga noon ang anak ko, may naksinuksukon. Alapang. Ala ka ano pa yung ti uminom. Pinaras ko lang. Kahit saan ko ba't kinadot uminom eh. Hanak ba't kang makidanggay ka dakwada nga no sinot sumarunong nga agtagay kananak pa nagpas. Lumabalabaga kayo pang kahit kayo. Sige muna kan sumarunong ako. Alam, good tantan maano hanggang sumarunong. Mga pare ko eh. May nakbat sukunan eh. Hanga sukon. Maton. Matuntunton. Ngayon na ata sa nga ni Mrs. ti May. Pare Jaime. Ito yung malasitang ngayon ng anak mo. Sige. Nakapagaron. Sige. Sa ulitin mare. Naimas nagsasangos to. Ado di kita mapagsasalitaan tayo yung issue. Ado nga nagpahiso nga issue manong nimi. Iti napagsasalitaan mi. Ngayon saan kong indasar ti issue. May pagngap kada kami kini Mrs. Issue at barangay. Issue at gobyerno. Kita. Kita ay agtuptupad ka nung at isumalaso. Kita ay umawawat ti ayuda nga sumalaso. Kita topic da. No sa sino ka nun, di kabagyan, di kapitan, ganda. Kito opisyalis, kiso da ka nun. Handa ka nung nga mong iwaras. Kunak mo na nga, intragpin, in contribution. Urayan nyo, di ko eleksyon. Tayo sunto pa nakadusa na kita. Una, talaga, madusa danto na kita. Hanggang napintas pa nagibunong, dat ayuda. Anong name saan nga nagununi ti asawak? Diyak po yung tata nagununi pambara ko nga guni. No saan nga guni ti asawak?
Ini malpas kami nga mangan manong nemi inrantak tribo harapan iti sango. Imbas ko mga ti asawak manong nemi ti mauray ko ngem ni lustim ay. Manong Jaime. Ay, ading ko. Pasensya am lawan ti kapsat ko. Amom los. Sikala ko man ti imun o nga naman mo. Ha? Ala? Aman. Asla may ibaga, may turod ko pa yun ng ibaga. Nasikala ko man tinagbalin asawa. Ala ni Manong. Nabiyakin ka. Tamom tag-opresyar. Ngayon ti kapsat mo. Manong pasensya ka talaga, hindi pa lang dati nga ugali na. Kapsat ko nga ron. So nga kinasaritak ni Manang itay, nga saan ko makasdyahin. Kaya kit talaga nagsakit tinakan mo. Nadlaw ko eh. Yung sa nga madlaw ni Manang mo. Tapos pasensya mo na ni Manang ko. Bagbagak mo. Saan nga mapmapnak, saan kontento. At dalang harutin, dinapayaan mo nga presyarin. Ori saan ako mga kursunada, ko malata ibagbagamot din Pasensya ka nga din. Alokat na pangkamat iminom, mati Napanak iminom ang sana ka nagbartek. Siyempre nag-isango amom agad no, simurutak ko ti rol, nga no, sikan ti sumarno ayan ti baso, ket tumaog ka, barte ka kumayta. Ta sana ka narnarwan. Anyong kaan ka yung kamot ngagpas. Uwan, mada di baso di batog ko na ket. Pidoto ko nang ipanin di abay ko. Namintlo aksa lang ng siyat. Tahaan na karoon nga narwan. Hamoro raman manong. Maditi, amunot uminom ti arat. Nga tatasaan ko akayat di boyfriend ko eh. Di mat nga rotag balbaliw. Gusto nga ko nakin ka, kakayat ko pa iti makirelasyon, tatasawa ng te barong mabartag. Sikalang ba ti babae ang pakangagagas naman? Gusto gaya nga, magustuhan na kita doon nga babae, ti agbaling nga other woman kung kunak nga ron ta. Nadungo ka no di kita karelasyon da. Handa nga saksaktan. Habi nga saan nga saktan. Kito na. Taamo da nga ro din nga asawa na. Kasi siyempre, nadungo da ka no ken. Kito no si kang tamanong. Ti, ada other woman na. Nadungo ka di. Saan ko doon karami doon natadin ko? Awan dahil tati panunod ko. Tabap na kakun kinimanang no. Ore kasi ito gali na. Huwag lang kakalahin na kasta. Baka natat pakapampanunutan na kita lalaki nga garamid. Saan nga makontento di kita asawa da. Baka sikat saan makontento. So nga garamid ka. Rason nga agaramid di lalaki kahit ko sawen. No saan nga makontento ti asawa na. No tala ang haram kinimanang mo nga baknang ket maedad na di kayat ni manang mo. Baka ang lalaki manang mo. Holo. Nga tamot na. Alam mo nung paspasensyahan ni manang Sa mga itulturin ti panagsakit tinakim mo. Awatam na tanjo gali na. No si ka nga ta. No iso na nga tat umay. Tay baga na ti kasta. So nga ti bagbaga keng kuha na. Kito oray baka intunog tayo da kayo nga taramidan na to. Baka nairutot kayat kahit na norabi. Ipag nagyon tumanggi di as-asog ka na rin engyo. At agabay mo di silid nga yan ko kinti silid yo. Baka di na baka no awam pa'y makalawas kat sa anak to nga virgin. Nga mawan tinapasamak kada kami ti asawak manong.
agsipud ta, saan ko man nga kinawil. Kinuore kawilak, no talagang awan iti mood. Sa mesa manong nemi, anda pala sakit ka marikriknak, sampay nga nagasan. Iso, awan tinaoray ko. Takas iti ko na nilos nga orayam ang mga nagpa-dispensar to yun doon nagkaida kayo ko na nagamjak na oray man. Makalawas kid di ang sangkam nga gin inuni. Ba nagkapakadlawan manon na may dikit anak mi. Pang? Ay linapay. Api bandlaw ko sang gin inuni gin ni mamang. Nakapagpagun yan. Awa nga tati bagana. Kinoris ka. Di ka matpagpagun yan. Awa nga tamat ibaga ka. La, madit ka sa pang. Ada ka di waryo. No muna ta cold war ako nada. Api amom na ako na cold war. Kaya nalamiis ng gubat. Tisaan nga panagin inuni, nalamis agubat deta. Iso nga cold war. Di napipindas tatno saan ka magin inuni. Tagin nuni ka, baka agapa kami. Ano namin tinapasama? Kawura ni mamang, jay panagbartek mo? Hanak pa nga na bartek. Jay panaginom mo? Siguro Apa namin nilamid mo? Saan mo kadi amon iti issue? Iso niya. Rin nagaluwak ni mamang iyo, iti blouse, ngimsan nang inapresyar. Nangina ka no, ken madidya kolor na. Kaano dayta? Idi na pa nag-iminom. Kadidingal daw. Ala ni mamang. Ore kumamat sana kursunada. No nagyaman. Yung samag na nagyaman. Kas tagayam. Kamu kasi katiyan di basol. Tayo di pa mo pa naginom. Ningmat gayam mamang. Tamagim kinantim. Ore tada pala na antim. Sige pang. Takasaritak to ni mama. Saan mo na tayo pagbakan? Baba mo na tayo ni mamang. Barbaring makontenton ton. Baliwak to pa yung super sain. Tanusan lata makontento, babamang. Naglunak manong nemi. Sangasang ko yung bagbagat ti asawa. When? Kahit napanak, nag-order manong nemi iti ref. Nga nabayagan nga rarapaapan na. Barbareng kunak no makontento. Tano sampay lang makontento. Babamo. Nabang ko kinita manong nemi di apalan na nga rep iti karuba. Nga pakirep-repan na. Manot presyo na ito kumari. Nangina, kumpadre. Ta 2 doors nga ron. Kan mabaling nga gramit di ice na ito. Ice cube. Mano? 70,000. Kasaga kas kadigagangin nga rep nga ko. Nga maalam ti 19, 20 kasi dyan. Dahil sabay maalam 10,000, hindi ba wasin? Nangina na ito. At dapat nangingina Nangingina mo na ito. At dapat balor ti nasurok ng sang kasot. Abay, iyalam ni kumare, iti kasto nga rep, dito nga rin mapalan na Tap na mapnag. Saan nga nga mapnag ta asawa Abay ko makunong nga mapnag. Ingkatang iti blouse nga agbalor ti 1.5 kumare. Aging kakanag ito yung na pa inusar. Ano blouse nga 1.5. Nako, dagiti blouse ko kit ada 300, di kang inaan. 1.5 nga blouse. Abi ka na nakarusunada. Diya ka no kulor na. Idin to ta
Jakabsat na appresyarin na ti kinapintas kinangina na. Kasta ya. Mga nung gumatangak ti rep, ket han manin makontento. So imayag dito ta makitak dat apapalan ng rep. Ket no mabalin na kumana, dyan na suro ka sa agsot pa kit katangi kon. Ano? Nang hinapik dito yan na. Indregalo ta kami dito, kapsat ko nga ta Canada. Iman kami ng bakasyon ket makita na nga gagangay lang ti rep mi. Iso nga, indregaluan na ka dito. Stagayam. Ala, kastaya na kumari. Hangag, susabo. Tore kumama nagyaman kumamo, tore dinamot ko makursunada. Sige mare, takas to di katangat. Manong nemi ni i-deliver iti kabigatan nga addaak. Kasta unay ti ayat digiti anak ko manong nemi lagto da nga lagto. Nagpintas ko nada. Hala, naghinalakid di. Plan-plan nundan manong nemi ti panagaramid dat ice candy. Aglako da kanot ice candy. Ken kunada pa nga mabalinta pa kanon taglako ag gumatang agaramid ti ice cream. Talaga mo, amom lagi agaramid ti ice cream. Makaaramid kan delivery ice cream dito. Hindi may palastaran manon naming nga na testingan, hindi pumalawan di kita nang i-deliver. Yoro oray ko lang manon naming no anyat ko na ti asawa. Nga mawan tinaoray ko. Timbalikotak man ang napaniti sa kwarto mi. Nakatakayat na dito, ya? Kit kastawan ni teragsak digit anak ko nga nasurpresa da. Abi saan nga masurpresa ti asawa? Saan nga tapala kontento? Kit kastoy, kas diyang ti rep, kat apalat na nga rep iti karuba. Ano nga pakasupresahan na, inton bigla nga makaring tibigat kat napintaanin nga napatalita, napalitadaanin, taglawlaw, tibalay nga napintaanin, nga naaladanin taglawlaw, nga napintas nga balay, nga slabaray, tigita gapot ti hong abroad. Kasta nga tata, urayan na, tagmilagro, tapno masurpresa, dumting ti milagro. Hindi madlaw ko manong name dadanapag nang umasidig. Naloktan tiri daw, ti kwarto. Inrecap na nga inlak. Natagilak dito bakit? Nakatugawa kiti iking ti katre manong name nga nakasango. Ti amyanan. Nagsardeng iti batog ko. Namsang ko kinita. Hindi tayo marakop sona. Jaime. Abay. Sorry. Nagsusorry ka? Sorry. No. Namasaktan ka man. Sorry. Nabayagin mo rorayik ti panagsuring. Nabayagin mo rorayik ti panakasurpresam ko ma. Imapay. Saan ka nga managsakan, tinaramid ko. Managsakan na. Kapag nga nga saan ka na surprise ang hindi ka lang nagwaw ngayon. Naramid na ito. Bingawaw nga kunada nga. Thank you kunada. Kanyak. Iso nga rin nga umayag nito. Nagsuryak. Nasurpresa kung saan ka nakauni. Diyak ekspektarin nga kabailam nga. Gatangin tinangina nga rep. Nga kasi iti kangina. Kaya klase ti rep. Sana ka napawaw ka mo ta nagigtutak. Nasurpresa kasot ka po nga saan ka nakauni. Sungimang nito itamok manin nga sakit tinaka mo.
Sorry, italaeng ang sorry ak. Sorry, sweetheart, sorry. San ngunton nga raraminden da kini banag ka pakasakitam. Agpanin akon nga mapnek nga kontento niya mga anta kanyak. Ang katay kon di nga ugalik nga kas ko na nilos. Nga ugalik hindi pa lang na ichay. Sorry. Diya kayat nga dultuling ag sakit tinakin mo kanyak. Diya kayat nga makaaramid ka ti adadang syakmat ti masaktan. Kung na nilos, magkakanwag babae ka. Nagbabayak matla ko ma. Baka ni maading mo ti babae. Ha? Dinasaksakit. Allah. Sorry na. Mom, naibagak pa giniading mo. Si Isol ako man tinasawa. Amo na tagaprasyar. Amo na tagdayo. Amo na tagyaman. Imsi ka. Sorry. Pakawanan na. Sangon dun ngol ulitin. Sorry. Manong nemi sinangok na sawak at binalis kong darakop na. Isupayanti mo ng imagek manong nemi. Malagip ko na bayag sapagid din. Nasangkam nga nag-sex ko na. Nakaredy nga oras manong. Amin na pupuutan tirik namin. Katagpadpada kami nga lamo manong. As lamar baro ni ayat ti pa nagrignak. Iti pa nangarakop apa nangagagik kanyak ti asawa. Iti pa nangipaay na manong ngawampulos. Iti pa nagalumiim ken pa nagkedked na. Kasla iti ka barbaro ni ayat kada kami manong na iminayat nga pa nagkanaig mi. Wen. Naisang sangayan iti asok ka na rin ang titong kalmay sa kada kami manong. Nga ko na nilos. Kaya't ko la kumamangig dagiti aring enggan asog yu ko na. Nga maumit idi nilos manong na din sangpit idi may delivery ti ref. Adad ako mamanin nga isut nagwaw lang nga wow. Nga magayam na surpresa mit lang ti asawa iso na lang ta saan nga nakapagwaw at akasla di mamati. Sa balit klase na nato nga masurpresa ko na. Ngayon siya na sorpresa manong na imitadadhan amariknak ti irut ti harakop ti asawa. Kasla ka barbaro ni ayat kada kami manong. Mas daw nga tamot na di kita anak min hindi na madlarumor da papangkin mamangin. Kukunada nga tamot tin at medyo napaot manong nemi. Dede nga pa nag-love making mi ti asawa. Ay tan tinangrugyan manong nemi idagtultuloyan nga panagkinaawatan mi ti asawa. Takunakon, amunan ti maagopresyar, amunan ti giyaman. Uwen manong, saan na nakasidi nga saan nga mapmap na. Ngayon noon niya man nagit arapaap na manon nemi natong palmetlain. Ngayon saan lang ang gulpe. Taing karigatak manong nemi nganyor urnungan, nyot utangan. Hindi pa nakapinis kami pinsan ti balay mi. Pa nakakumpleto na nuyat giti awan nga alikamin. Ti pa nakaalad na. Kaya ti makita mga napintas mo't nga balay. Tano napintaanin ko nada, napintasan. Kahit tadadat pintas na manon nemi, tanagagat ti asawak, nagmula ka nagiti masetas, iti sango, kaya nagmula iti nating iti dikod, taawanin di kita agdadain. Manon nemi, agraduarton ti naunami ti college, kaya ito umay nga opening, palubos ti apo. At nung kaskasano lang manong nemi, imatumaten ti sweldo, kaya ti asawak, amo namaten ti tumulong, nakaurnong itinted ko keng kuha nga nagpagnegosyo na, tapos ti kastakit tuwa kami nga agsapon. Na ito nga ron, ti pagkasalita manong, simple laeng nga mamok, nga adam itad namat nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyang kadagiti ya, pada ka nagbuya ka nagdengeg, nang naruna ka nagiti ag-asawa. Ya, makontento tayo kuma, tanda ka na tayo. Saan ko mga reto ti puon ken gapo, ti pag-apaan di kita ag-asawa, gapo ti kastoy a klase ti biyag.
makontento ka, hindi mo lipatan tagkararag kini Apo Diyos. Dumteng, ket dumteng to dayta, nga ipay ni Apo Diyos. Kadagiti maitudi nga panawin. Toy nga ron agyaman nga paghayam mo, Jaime. Thank you, Jaime. Iting ka pa nang surat, pa nang send dato'y pakasalitaan ti biyagyo. Thank you.